走这里出去。Tapi lagunya piye? Oh, ayo. Tasnya jogging. Oh, ini coi này, điện này. सिग्नल ही नहीं है सिग्नल है उन्होंने ब्लॉक किया हुआ हाँ सिग्नल मेरा फुल सिग्नल आ रहा है一二出站哦，你改油出口一二出站，改油出口一二出站哦。我知道了。今天我们这一到了，谢谢。你来这个吃上去的？没有，我很少来逛这里。这个杯第一次。还是等一下厕所。Hello guys, andito ako ngayon sa Singing kasi lumipat ako dahil sobrang dami ng tao doon sa 101 Tower. Tapos masyadong malapit kaya dito na lang ako sa Singing Road. May nasirang anong machine. So dito tayo nalabas sa exit 4 tayo sa Tonghuai Street. Kasi ito yung malapit sa MRT. So, ayan, walang escalator dito guys. Ang taas oh. Ang taas ng ating aakyat dito sa exit 4. Kasi mas tanaw dito yung 101. Siguro marami.
First time ko dito na manood dito sa street na to. Kasi parati ako sa 101 na nanonood. Dun sa may area mismo. Oh. Grabe to. Grabe nila. Hagdan to. Ang dami ng tao, guys. Oh my God. Naka-stop ang mga bus. Hey guys. Did you find it? No, before we walk, sorry. Before we Nakaharang pala yung mga ano. Nakaharang yung mga puno. Tapos may mga bus sa gilid. Dapat doon pala ako. Tatawid ako, guys. Ayan guys, malapit nang mag-countdown. Ayan na.